Hello po mga ka-GM, isa na mga Chevrolet Tahoe itong ating gagawin. Yan, puro malalaki yung ginagawa natin ngayon itong araw na to. Yan, yung loob niya. Tapos ito mga ka-GM, kung mapapansin po natin, kasi ito for service na siya. Ito pa lang sa kanyang cluster, ma-check na natin ito yung kanyang option, no? Dito sa steering. Tapos makikita natin dyan kung ilan percentage na yung mga ano niya. Yan, punta tayo sa ano niya. Yan, katulad niya, no? Yung front brake pads is 26% na lang. So ibig sabihin palitin na siya. Tapos yung rear 62%. Kailangan ng palitan yan siguro. Kaya i-check natin yan mga ka-GM. Tapos maingay nga daw yung preno. Kaya sigurado na naman yan at papalitan natin ang front brake pads. Tapos yan, dito lang, i-option lang natin. Hanapin natin yung mga ano niya. Yan, tapos yan, 31% na lang yung kanyang langis. Kaya kailangan talagang i-change oil ito. Tapos yung sa gulong, tapos sa air filter, so 82% pa siya, okay pa siya, lilinisan lang natin yan. So ayan po yung ating gagawin dito, no? Maintenance service siya. So ayan po, lalagyan na natin ng langis tong Chevrolet Tahoe. Ito pala yung gamit natin na langis, no? 0W20. Kasi bali chininsul natin to, kaya kailangan natin lagyan na ng langis. Ang langis pala ng ganito ay 8.5 liters.